Magandang araw na muli mga boss. Ang problema nito, pag nagpipreno yung may-ari, mayroon siya lumalagitik. Kung maririnig yun, di ba, pinapalo-palo ko. Nagkakaroon siya ng ingay. Pakinggan nyo sandali. Dito nga sa sliding pin. Kaya ang gagawin ko dyan mga boss, tatanggalin ko itong brake caliper niya. Gagamit kayo dyan ng socket wrench sa number 14. Pero kung wala naman kayong ganitong gamit ko, impact wrench, pwede naman kayo gumamit ng box wrench, combination wrench, okay lang yun. At pag natanggal nyo na yung dalawang bolt dito sa brake caliper, dahan-dahan nyo siya ngayong hilahin para matanggal nyo itong brake caliper. Nakita nyo naman yung brake pad, makapal pa. Kalugin ko ngayon itong sliding pin, pakinggan nyo. Yan o. Narinig nyo naman mga boss, diba? Kaya ang gagawin ko dyan, tatanggalin ko itong sliding pin niya. Tapos lilinisan ko. Dahil kung makikita nyo, wala na talaga siyang kagrasa-grasa. Tuyong-tuyo na itong sliding pin niya. Kaya kailangan dyan grasahan. Pakinggan nyo sa taas mga boss, itong sliding pin, kakalugin ko rin. Narinig naman mga boss, itong sliding pin niya, babataas, pareha siyang merong lagitik. Kaya kakalasin ko yan para linisan. Pag naglinis ka naman mga boss ng sliding pin, madali lang. Gagamit ka lang dyan ng basahan, punasan mo lang maigi. At syempre naman, dahil nakalas mo na itong brake caliper niya, itong sliding pin, idamay mo na linisan itong rotor disc mo, yung brake pad. Kailangan malinis siya pag binalik mo. Ganun ang diskarte sa pagtatrabaho. Sa brake pad, gagamit ka dyan ng sandpaper, liyahin mo muna siya. Siguraduhin yung matanggal mo yung kulay itim na kumapit sa ibabaw niya, yung dalawang brake pad na yan. Ayan o, di ba nakita mo, kinikis ko. Pag maputi na yan mga boss, okay na yan, basta matanggal mo lang yung kulay itim na kumapit dito sa ibabaw niya. O tsaka mo yung gamitan ng brake cleaner. Kung wala ka naman brake cleaner, pwede mo mahugasan ng tubig yan. Sa paggamit naman ng brake cleaner, i-sprayan mo lang yan. Pag nakita mo bumalik na yung puti niya, okay na yun. Dito ka naman sa sliding pin. Pag malinis na, tsaka mo ilagyan ng grasa. Hindi ko na naipakita sa inyo kung paano ko nilinis yung brake holder niya dito sa lagayan ng sliding pin dahil hindi ko na on yung camera ko. Pero sa paglinis niya mga boss, lagyan nyo lang yung Phillips screw nyo ng basahan, tapos parang tinututulihan nyo lang yung loob. Ganun lang yung style, tapos lagyan nyo ng kaunting grasa, tsaka nyo iayos yung pagkakalagay ng boot dito sa sliding pin. O kakalugin ko mga boss para makita nyo kung meron pa siyang maingay ha. Siguro naman wala na kayo narinig na lumalagitik pa. Kasi nga, nabalutan na ng grasa yung bakal kaya ganun, nawala na yung ingay niya. After nyo malinis sa brake cleaner itong rotor disc, pwede mo na ngayon ilagay itong brake pad niya. Kumbaga, itatapat nyo lang yung itsura ng brake pad dito sa brake holder. Kung ano itsura niya, yun din ang pagsasalpakan nyo. Kaya ididiin nyo na lang. At pag okay na yung pagkakalapat mo ng brake pad, brushin mo ng kaunti itong brake caliper mo bago mo ilagay dito sa brake caliper holder niya. At pag okay na, pwede mo nang ilagay itong brake caliper mo dito sa brake caliper holder. Tsaka mo ngayon ilagay yung dalawang bolt na number 14. Kamayin mo muna sa pagkabit ng mga bolt mga boss. Pag naipakapit mo na sa thread, tsaka mo ngayon gamitan ng impact wrench mo para higpitan. Siguraduhin mo lang maayos yung pagkakahigpit mo ng mga bolt dito sa brake caliper. Tapos check na natin kung meron pa siyang ingay. O di ba mga boss, gano'n lang. O ilagay ko na itong gulong niya. Tapos isi-check ko yan ulit. Muli mga boss, maraming salamat sa panonood. Sana kahit papano nakakuha kayo kahit maliit lang na idea. At kung maaari, huwag niyo naman kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Salamat!